Bonifacio. He is our hero. Hindi ang takbo. Hindi atakbo. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na, okay na, okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Hello, good afternoon. Welcome to Flatten the Fear, the final edition ng Flatten the Fear, ha? Kasama ko si Rubiang, Brian Masigan, Sir Bienvenido Oplas, si Dr. Jade Del Mundo at marami pang papasok ngayong araw. Kasi mga kababayan, last day na po namin at it was fun. Umpisa pa lang, it was fun na now is a full pack tayo ngayon. Ng mga CDC-THers, di ba? Yun. Complete attendance tayo tonight. Today. Yes. Complete sana, pero hindi naman siguro lahat, pero karamihan andito na. At medyo ano na, mainit. Mainit na. Tinan mo si Noy, nakikita ko yung video niya, mainit na. At literally and figuratively, tama? Literally and figuratively, mainit na. Ruby, kumusta? Okay naman. And congrats sa atin at patapos na ang ating 2 weeks ng Flatten the Fear program. And maraming salamat DCRJ for having us. Thank you, DCRJ. Maraming salamat. Thank you, DCRJ. Thank you. Thank you for giving us itong chance. Okay. Ngayon, Dr. Jade, kumusta? Nandiyan ka na ngayon?
O yan. Ako, teka muna, yung background mo, yung video mo medyo na ano. Yeah. Ayan. Hello, Dr. J. Sige. Okay. Sige. First things first, ha? First things first, I want to get this out of the way kasi nga sa pag-uusap natin, may lumabas kasi sa TV Patrol, yung nagpapatrol dyan na may babaeng uminom raw ng ivermectin at nag-prophylax, tapos nag-positive, tapos anong tawag doon, nag-positive, tapos uminom ng 5 days, tapos napunta pa rin sa ospital at nagpa-intubate. Ngayon, lahat ng nilabas ng TV Patrol na yan ay alias ang ginamit. Alias ang ginamit. Ang point ko ganito, mainit na po at medyo expected namin na titirahin nila ang ivermectin. Pero wag naman ganyang klaseng tira. Okay? Wag naman ganyang klaseng tirada. Kung talagang may nangyaring ganyan, ay i-report din totoong pangalan ng pasyente. At kung nanggaling sa mga doktor namin ang reseta na yan, ay ilagay nyo at i-report nyo sa amin. At our doctors will attend to that. Okay, that sort of cheap trick and black propaganda has no place in a pandemic ngayon. Diretsuhin ko lang ngayon, yung issue na yan. Kung kaya't walang mga low blow na ganyan. Alam ko ang tirada na ganyan eh. Tirada ng black ops yung mga ganyan. Wag nyo na. Don't ask. Wag nyo kaming gawin yun. Di ba? Don't ask. Wag pa ilalim, ang tira. Mga hinayupak kayo. Ako lang magkakapagsalita na ganyan. Our doctors are too kind to talk like that. Okay? Ngayon. Okay? So, please, ha? Huwag nyo nang ulitin. Babatukan ko kayo. Anyways, tapos na. Tapos na po yung galit ko. I was speaking as a deputy spokesperson of CDCPH. Okay? O, yun. Tapos na. Tapos na yung, goodbye na ako. Kayo na bahala dyan. It had to be said, Francis. Nasabi na niya, hindi ka galit. Hindi na ako galit. Nasabi ko na. O, Doc, Mari, kumusta na? Mabuti naman. What did I miss? Mukhang mainit ang usapan dito. Hindi. Pinag-usapan na namin. Boss Maria. Hello, Mari. Hello. Good afternoon po. Good To all our afternoon, Mari. viewers and Agad siya yung gupit. Pati si Boss Jade. Bagong gupit. Paano? Ngayon, Mari, ano ba pag-usapan natin? Bagong gel. Ano pag-usapan natin? Unang topic. Okay, si FDA, nagsalita na naman kagabi ang presidente at mukhang ang presidente ay wants to look into ivermectin. Pero ang nakita natin na nag-comment yata si FDA na inulit na naman niya that there are not enough scientific evidence that can prove that ivermectin works, number one. Number two, sinabi niya, yung mga ebidensya raw ay gatiting lang raw ang effect ng ivermectin bilang prophylaxis and early treatment protocol. O sige, mag-react na kayo doon, Dr. Jade. Kayo ang scientist dyan. Yun ang sinasabi ni Pierre Corey na disinformation talaga. Yun ang paulit-ulit yan. Kasi akala nila, pag inulit nila yan, tatanggapin ng mga tao as truth. Ganyan si Goebbels, di ba? Ayun, si Goebbels. Ganyan si Goebbels. If you say a lie every time you speak to the people will think that it's the truth, although it's a lie. So, liar talaga yan si Domingo. I will say it straight to his face. No. Eric, you are a liar. Hindi ganyan ang pagkakilala ko sa iyo. Ang nanay mo matino. Sis ng wife ko sa sorority sa UP and matino siya. Bakit ka nagkaganyan? Yun ang tanong ko sa iyo. That is a lie and that has been proven already. Wala na sa science. Hindi na science pinag-uusapan natin kasi it's already a fact that there is enough proof, moderate to high proof that ivermectin works in prophylaxis and treatment of COVID. Kaya, 'di ba, after the talk niya kay President, sinabi niya walang proof, ganyan-ganyan, hindi effective, ganyan-ganyan. Okay, let's go to the vaccines. We have 111 vaccines and 14 will be issued emergency use authorization. Kasi pag nag-work ang ivermectin, wala na yung marirevoke na yung emergency use authorization ng mga vaccine. That is a fact. Malaki ang pera ng vaccine companies.
Yon. Doc Jade, science naman na ginamit ni Doc Eric Domingo. Political Hindi science. yun. Political Hindi. science. Political science. Alam mo, Political science because in a political office. they are dependent on the WHO. Ang WHO ngayon, iba na. Hindi na gaya ng WHO 50 years ago. Noong 1948, they are a very respectable organization because they were the ones who managed the polio and the smallpox plague of the world. So, respected ang WHO because of that. Ngayon, iba na ang WHO. 30% of its funding are from sovereign nations. 70% are from companies or from foundations like the Bill Gates Foundation. Bill Gates gave it $4 billion. Siyempre, anong ini-expect niya? Ini-expect niya, which a whistleblower told, a small gathering, sabi niya, si Bill Gates daw wants to be treated as a sovereign nation. Biro mo isang tao lang yan, o dalawa sila mag-asawa, hiwalay na nga sila ngayon eh. He wants to be treated as a sovereign nation para malaki ang say niya sa WHO. Kasi pinapasok niya yung vaccine. Tapos gusto niya yung vaccine, hindi niya bibigyan ng yung patent ng vaccine pagdadamot niya sa ibang mga bansa. See? Okay. So ganun Ngayon, ka Doc, ganun ka ang pinag-uusapan ni Doc Jade ay yung medical at tinatawag na medical mafia. Ngayon yung baka ma-label kasi tayo ng conspiracy theorist na anti-vaccine eh. Ayaw ko lang yun, we are not anti-vaccine. We are anti-experimental vaccines. Okay? So pag experimental ay medyo hindi pa sigurado. Daw lang. Hindi naman namin kayo sinasabihan na huwag magpabakuna. Pero pag-isipan yung maigi. Kasi hindi pa natin alam ang long-term effects. Okay? Yes. Ngayon. Okay. Tama ba yon? Sige, Domari. Okay, dagdag ko lang no, sinabi na ni Doc Jade. Sinasabi kasi nila na kulang daw yung trials tungkol sa ivermectin. I'm on the ivermectin, C19 ivermectin website sa ngayon. It says database of all ivermectin COVID-19 studies, 90 studies. 50 of which are peer-reviewed. Dumami na. 50 of which are peer-reviewed. Ang ibig sabihin ng peer-reviewed is nabasa na po ng ibang scientifico, ng ibang doktor ang mga studies na ito. 50 of them have been peer-reviewed. At okay sila doon. At nag-comment na sila doon. Okay, ayun. Nabantayan na yung resulta, yung sinasabi ng studies nila. So out of those 90 studies, 27 doon ay randomized controlled trials. Yung hinihingi palagi nila, kulang. Wala kayong RCT. Yung RCT po yung randomized controlled trials, of which there have been 27 already done on ivermectin. Ngayon, 27 RCT yan compared to, as far as I can remember, mga 16 na RCTs ng remdesivir. And about 20 plus lang, no? Hindi 90, 20 plus lang ang actual studies na ginawa sa remdesivir. Pero ang remdesivir hanggang ngayon, Mayo na ngayon, tinutulak pa rin ng DOH, tinutulak pa rin ng mga doktor natin. Pagkatapos ng sinabi na ng WHO, yung kanilang pinakamamahal ng WHO, na wag nang nag-recommendation sila na wag nang gamitin ng remdesivir dahil hindi nakakatulong sa may sakit ng may COVID-19. Nakakamatay pa nga sabi nung ibang mga nakakamatay mga doktor sa ibang ospital katulad ni Dr. Baron. Si Dr. Cory naman, sabi binibigay yung remdesivir at yung dexamethasone na sang-ayon naman ang FLCC sa paggamit ng dexamethasone, mababa daw masyado ang dosage. Matagal nilang sinasabi na taasan ang dosage ng dexamethasone para matulungan yung pasyente. Pero ayaw makinig ng mga, these are, when we talk about FLCCC, ang what that stands for po is Frontline Critical Care COVID Critical Care Alliance. Ito po yung mga doktor na talagang nasa front lines. Hindi lang po sila nasa loob ng laboratorio nakatingin sa mga microscope. Kung hindi sa pinaka front lines natin, they're actually treating patients. They're not research scientists only. They're not just ano ba tawag diyan, lab rats. They're actually in the ICU, they're in the ERs,
and they're treating patients. Mas alam ng mga taong ito kung paano gumagaling ang pasyente kaysa sa mga taong nasa laboratorio na puro computer lang ang tinitingnan. Okay, at madagdag ko dyan, Mari. Yung speaking of in vitro or sa laboratory, pag in vitro, may study na nga na matindi in vitro sa ivermectin. Alam ni Doc Jade dyan, may study na in vitro. Yes. So effective yung in vitro, which means may 5,000-fold reduction yata on the virus eh. Ang ibig sabihin, pinapatay niya yung virus sa test tube. Ngayon, In 48 hours. Correct, in 48 Tama. hours, no? Dr. Jade, ngayon, in real life studies, In vivo. ano tawag doon? In vivo. In vivo. In vivo, ha? Mga vivo voice tayo, vivo voice. In vivo, yung mga doktor natin na gumagamit ng ivermectin in real life, maganda rin ang resulta. So, if the laboratory and the real life situations match, abay magandang istorya yan or magandang proof yan na the drug really works. Tama ba kami, Doc Jade? Yes. Tama. Sabi sa'yo, Mari, pwede na tayong doktor eh. Okay, Doc. Tanong ko kay Doc Jade. Kasi ang sinasabi nila, yung doses daw na ginamit dun sa in vitro, as in the laboratory experiment, which was done in Monash in Australia, which found that, yun nga, 99.9% ng virus na pinatay within 48 hours. Ang sinasabi ng mga doktor na kontra dyan is masyado daw mataas ang dosage na ginamit sa in vitro laboratory experiment. Hindi natin matutularan yan, hindi natin magagamit ang dosage na yan kasi makakapatay sa tao, sa pasyente. Tama ba yan, Doc Jade? Paki-explain nga kung paano tinatranslate yung laboratory results sa in vivo or sa tao. Ayun. Tama po May ba? mga hindi paggawa na kasi ng ng mga in vitro studies, meron yan mga dosing, no? Merong mga dosing yan. Merong kunyari bibigay ka ng 5 milligrams dito sa isang petri dish, 5 milligrams, dito sa isa 10 milligrams, dito sa ganyan-ganyan. And tinitest lang nila, tinitingnan nila yung quantitative differences, no? And pag-test ng ganon, sinasabi lang nila na okay, it works at this pero hindi naman 'yon ibig sabihin na lulunurin mo para mamatay yung virus. Hindi mo kailangan sundan yung pinakaparehong dosage. Hindi mo kailangan pag translate mo 'yon sa totoong buhay sa tao, hindi ganon. Pwedeng merong merong dosing schedules, no? Like for example, ang kanilang dosing schedule sa FLCCC is 200 micrograms per kilo. Pero ngayon, dahil sa variants, in-increase nila to 400 micrograms per kilo. Oo. And it works. Kasi sabi nila, yung ivermectin, kahit na ano kang pang klaseng variant, UK, South African, Brazil, Philippines, India, kaya yan ng ivermectin. I-increase mo lang yung dosage, which is pwede ka mag-increase ng dosage. So ngayon, ang nangyari, yung effect ng ivermectin sa virus, talagang pinapatay niya yung virus. So it is not only an antiparasitic, it is also considered an antiviral, repurposed to be an antiviral. Para yung remdesivir for HIV/AIDS, repurposed yan for COVID. Oo. So maraming mga ganong klaseng sa medicine. Pwede ka mag-refer. Gaya ng yung Viagra, it's used as an antihypertensive. Ngayon, discovery nila pwede pala sa mga PDS. Ganun din ang hydroxychloroquine, di ba? Yung famous hydroxychloroquine. It was first designed as a anti-malaria drug. Tapos later, they found it was good for lupus. Ginagamit na rin sa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. Yes. At ginamit din. Francis, nakakabigla kanina yung pinapanood kong video na interview ni Congresswoman Pan, no? Parang hindi niya alam na nagre-repurpose ng drugs ang mga doktor. Hindi niya alam kung anong sinasabi niya. Tingin ko She's the chairwoman of the Committee on Health, pero hindi niya alam. Pangalawa, hindi rin niya alam na pwede mag-prescribe ng off-label ang mga doktor. Hindi daw niya alam until she asked Director General Domingo. I don't know. Parang mas I think she's not a practicing doctor at the moment. I don't know. Pero
Busy ang pero- puno ang schedule. pero medyo mali eh. Makaka-practice. Oo. So, Pero medyo mali. mabalik lang tayo sa pinag-usapan natin kanina, no, Mhm. regarding sa sinabi ni Director General Domingo. Let me just ask Doc Jade ulit, no. Doc, dun sa sinasabi kasi ni Director Domingo at sinasabi ng marami na kulang daw yung trials. Again, I'm on the C19 ivermectin site. Ang sabi, 428 scientists, 17,582 patients, 27 randomized controlled trials. Doc Jade, Kadami. ilan ba dapat talaga ang RCTs? Ilan ba dapat talaga ang pasyente bago nila sabihin this drug works in the laboratory or in the clinical trial In the clinical trial. environment? Oo. Actually, ang pinakamalaking ginawang randomized controlled trial sa Egypt, Okay. they had 2,000 patients, no? Okay. Ngayon, itong randomized controlled trial na ito, marami siyang malaki yung kanyang population. At the same time, maganda yung quality ng kanyang study. Ngayon, nung binibigay na niya yung study na yon sa mga journals like Lancet, Respirology, Therapeutics, etc., hindi tinanggap kasi meron talagang parang merong mafia itong mga ang tawagan nila big science. So merong big tech, merong big pharma, ngayon meron ng big science. Big science. Itong big science na ito, ano ba ito? Parang ang mafia din yan. Nag-form na sila ng mafia. Kasama na dyan yung mga medical journals like JAMA, British Medical Journals, ganyan-ganyan. Parang nag-usap-usap sila with the influence of big pharma na wag lang kayong basta tatanggap ng mga studies na makakabuti sa isang drug kasi baka hindi na tayo pondohan. Kasi usually ang nangyayari ngayon because of the big money in mga pharmaceutical companies, sila yung nagfa-fund ng mga drugs kasi pag nagdi-discover sila ng drugs, gumagawa sila ng mga studies. Pero yung mga studies nila is nothing compared to that of ivermectin. Kasi maraming mga independent studies na gawa ng mga clinical, mga doctors na nag-handle mismo ng mga pasyente. Hindi lang ito mga armchair researchers, no? Na tumitingin lang sa computer, tinitingnan lang yung mga data. Ito talaga ginagawa nila sa mga pasyente. And these are credible scientific researches. Ngayon, ang mga ginagawa nito, funded by their own money o kaya merong tumutulong sa kanila, walang compare sa mga pharmaceutical companies na pwedeng gumawa ng malalaking mga studies. Ayun. Pero yung mga studies nila, marami silang mga studies na palpak, gaya ng Biox. No? Yung malalaking studies ang sinasabi mo, Doc, maraming studies na palpak. Yeah, maraming studies. Tapos Okay. yung drugs na pinag-aralan nila, palpak. Okay. Yung Biox nakakakos ng heart attack. Okay, we'll get back to that, Doc. Si Doc Iggy, gusto po pasok ni Doc Iggy Agbayani, papasukin niyo pa po. Kasi pag hindi niyo pinapasok yan, magagalit yung presidente namin sa CDCPH. Siya po yun. Ayun na. Ayun na. Lahat. Santi po kaming lahat. Hindi po kami binabayaran ni Doc Iggy, volunteer kami lahat. Si Doc Jade. Doc Jade, banggit yan ni Tess Lori. Sinabi ni Tess Lori, yung mga studies raw, and the gold standard is dictated upon by this scientific clique. Kung kaya't kailangan milyon-milyon na dolyares ang i-pour out mo dyan sa mga studies na yan. Ngayon, sino ba namang maliit na scientist ang pwedeng gumawa ng study worth millions of dollars kung walang sponsor? Usually, the people who sponsor big studies are pharma. Kaya itong mga lumalabas na studies na maliliit regarding ivermectin, gawa yan ng maliliit na doktor na gumamit ng ivermectin or interested to find out
the efficacy of the drug. However, hindi nila kaya yung millions of dollars na funding kung kaya't maliliit na studies to. It doesn't mean that the studies are palpak or the studies are not well made. Incorrect. Are incorrect. Maliit lang yata siguro yung sample size, pero these are real life samples and real life experiences. Tama po ba 'yon? Oo, tama 'yon. Actually, ang ngayon, ang observation ni Pierre Corey, yung science ng ivermectin, na yan, established na yan, wala na silang masasabi diyan. Ang ginagawa lang nila, hindi totoo yan. Parang may smear campaign against ivermectin. Kasi nga, yung kompetensya niyan, gumagawa sila ngayon, yung Merck gumagawa ng molnupiravir. Yung Pfizer may ginagawa rin na oral antiviral. Ngayon, doon sa mga studies nila, hindi makakapag-compete yung mga maliliit na mga clinical scientific studies kasi konti lang ang kanilang pondo. Pero kung pinagsama-sama mo yan, tapos sinubject mo to a meta-analysis, ang ganda ng results. Speaking about meta-analysis, sabi ni Pierre Corey, wala na, tapos na tayo dyan. Tapos na tayo. Pero sa Pilipinas, hindi pa tayo tapos. Ngayon, Doc Jade, I just want to welcome... Okay, sige. Hindi ba? Sige, ikaw na mag-welcome sa ating No, sige, go ahead. I welcome our President-elect, Doc Iggy Agbayani. Hindi president President pala. President. Hi. Hello. Doc? Hello, Doc Iggy. International na ito eh. Well, sawa-sawa na ako sa Zoom meeting. Burnout. Meron bang overload? Meron bang ganyan? Zoom overload. Meron yan. The now internationally renowned Dr. Iggy Agbayani. Zoom fatigue. Doc Iggy, at bali, may iba muna tayo habang nakikinig si Doc Iggy. Punta tayo sa economy at saka sa negosyo. May gusto sabihin si Brian Masigan. Balikan ulit natin yung medical issues. Yes. At saka si Sir Nonoy Oplas. Sir Nonoy Oplas, ingat lang sa inyong mga salita. Huwag manghang. Okay. Si Brian muna. Okay, Francis, Happy birthday pala. thank you. Happy birthday, Brian. Happy birthday. Mag-a-apply na ako ng card. 20% discount card. Dual citizen. Dual citizen. So anyway, thank you, Francis. I would like to emphasize three things lang, no. Most of the important data nabanggit ko last week sa interview natin, no, last week. Pero kaya yung karamihan yan hindi ko na ulitin, okay? Except for one fact that everybody should know, that there are the big companies and there are the MSMEs. The MSMEs are the micro, small, medium enterprises. These small to medium businesses comprise 99% of all the businesses ng Pilipinas. 99%. 99, wow. 99%. Yung mga malalaking kumpanya, 1% lang. And it covers 66% of the workforce, okay, ng buong Pilipinas. Okay. Now, as of the end of 2020, at least 72% of all those micro, small, and medium enterprises ay nag-downsize o nagsarado na. Okay? Pakiulit, one more time. As of December 2020, December pa. at least 72% Wow. ng mga small and micro, small, and medium enterprises have either downsized or nagsarado na. But to give you a clearer perspective of how many businesses of the MSMEs have already closed, nasarado na. It's about 250 to 300,000 already. Okay. Out of a total of how many kaya, Brian? I would say that would be a total of maybe about 600? 350. No, 350 lang. 350 to 400,000. Wow. Yeah. So that's already a lot, no? Now, ngayon, three things I'd like to stress, no?
Kasi yung mga iba nabanggit ko na last show. Okay? Alam mo, there's a difference between recession, inflation, okay, and then economic collapse. Kasi yung mga businesses, we all go through ups and downs eh. No? Okay. There are good days and there are bad days. Ngayon, when there's a recession, when the economy is running slow sa recession, okay pa yan. Okay? Because that's part of it. Kasi we know during Christmas time, pagdating sa Pasko, babawi lahat kami. Okay? So yung mga babagal na mga days, mare-recover yan. Pero, sa economic collapse, pag marami na nagsarado na ng mga negosyo, ibang story na yan. Bakit? Kasi sa mga recession, kung bumaba yung sales namin, pwede pa kami mag-bounce back. At least hindi kami nagsasara. Yung economic collapse, marami na nagsasara. Oo. Kaya nagko-contract ang economy of at least 9.5%, which leads me to my second point. Okay, Francis. One cannot help but ask, ano ba yung endgame dito? What's the endgame here? Is it the death of capitalism? Diyan tayo nabubuhay sa capitalism. Okay? So, are we on our way to socialism, whereby we will be relying on the government already? If we go further down the road, are we on our way to communism now, whereby our rights are taken away and we will be forced to obey whatever the government says? Okay. If that's the case, kung doon tayo pupunta, then I think it's time for all of us to think about that again, to reconsider. At saka, if ever we should rise, then the time is now. Okay. And the third and last point I'd like to stress is that, alam mo, pre-COVID, naririnig natin yung sa mga business forums at saka sa mga economic TV shows, what businessmen always preach, no? When they always ask, what are your final words to the people who are doing business? Most of them, they always say, follow your passion, follow your heart, do what you love doing. Pero at this point of the pandemic, I think nawawala na yan, nabubura na yan. And we are forced to enter businesses that will just help us survive. Para makatawid lang, para makabuhay lang, kahit wala tayong interest o wala sa it's not in our passion. Okay? Yeah. And honestly, I think my personal view, no, is that on a spiritual level, it is our God-given right to be able to live here in this planet and do what we love to do. Yes. Because when we love to do something, we will be happy in doing it. And when we're happy in doing something, we will be successful. Success will just be a byproduct. Hindi na tayo maghirap. And that is, for me, our God-given right. Yeah. Yan lang muna sasabihin ko, Francis. Okay, si Sir Nonoy Oplas. So, Sir Noy, how's our economy? Ano ba? May pag-asa? Yes. Dalawang na lang ipapoint ko yung binanggit ni Brian na minus 9.5% contraction ng GDP. Ang katumbas nun, yung production natin ng goods and services ng 2020, katumbas nun, halos nasa lagpas na ng 2017. Okay, kung ano yung production natin between 2017 to second quarter of 2018, yun yung total production ng 2020. So ganun kalalim yung binagsak na ekonomiya sa point number 1. Ang point number 2 ay yung utang. Okay? So nung 2019, ang inutang ng government ay 0.85 trillion or 850 billion pesos. Nung 2020, naging times 3. 2.5 trillion pesos ang inutang ng government.
Tapos ang target nila this year, 2021, sabi ni Senator Recto ay 3.6 trillion pesos. Pero tingin ko, lagpas pa doon kasi alam mo kung bakit. Nung first quarter parang inutang na ng government ay 1.2 trillion pesos na, or almost one half ng buong inutang ng 2020. So baka sisipa tayo 4 trillion. Ano implication nito? Tataas yung taxes, tataas yung fees, fines, penalties. Ngayon, dalawang tax ang lumulutang na. Una, yung increase in real property tax. Ibig sabihin nun, mamahal yung tax ng mga bahay nyo, ng mga opisina nyo, ng mga shop nyo, ng malls nyo, okay? Property tax. Okay, yun ang pinahabol ngayon. And not only in Metro Manila but nationwide. Yan ang point number 1. Point number 2, carbon tax. Ang naglabas niyan ay sila IMF. Kahapon lang, nilabas nila during ADB meeting. So ano ibig sabihin pag tataas ang carbon tax, tataas ang presyo ng kuryente, tataas ang presyo ng crudo, tataas ang presyo ng gasolina. So kung tataas yung ang cost ng traktora, ng mga trucking, tataas din yung mapagkain. Kasi pag inutang ka, kailangan mo bayaran yun eh. If you don't pay it tomorrow, you pay it next week or next year, okay? Kaya na nga lumalabas ngayon. Wala na tayong, kaya ang importante talaga na matigil yung lockdown. If not today, if not yesterday, then it should be tomorrow. Kasi hindi talaga pwede na pigilan mo yung mga tao na wag maisara yung, kasi ang lockdown kasi means mandatory closure of many businesses, yung mga bars, restaurant. Gusto man nila ayaw sa gusto nila, pinagbabawalan sila mismo, sabi ng gobyerno. Bawal kayo magnegosyo, bawal kayo magtrabaho, bawal kayo kumita ng income. We in government determine who should prosper, who should go bankrupt. We are the central planners. So yun ang abangan na lang natin. Pero marami pa yan. Ngayon dalawa pa lang lumalabas, yung real property tax saka yung carbon tax. Pero marami pang lalabas yan. Yan ang abangan natin. Okay. Okay, Marie at Ruby at guys, alam mo naisip ko yan, ano? Kasi nga ang goal ng CDCPH is not only to i-push ng ivermectin, it also is to end the lockdowns. At may plano tayo dyan. May plano ginawa si Dr. Agbayani, if he can show his face now. Diyan sa si Dr. Agbayani at saka mga doktor natin. Regarding opening the economy again, protecting the elderly and the vulnerable, and letting the old people work again, which means as early as now we can start. Ayan na, nag-cute ni Doc, oh. We can start opening up the economy. Doc, sawa ka na ba dito? Kailangan explain ko na meron na pwede nating buksan yung ekonomiya as long as sundan nila ang plano na pinopropose natin. Kaya pakinggan nila, hindi ba, Mari at Ruby? Hindi ba? Yung Texas at saka Florida nagbukas na and they're doing well. Matagal na. Oh, exactly. Hulyo pa nakabukas ng Disney World sa Florida. Hulyo. Kami po, pag nagme-meeting po kami, nakabukas lahat kami. I mean, wala kaming maskara, nagme-meeting face-to-face at hindi porket hindi nilalabag namin ang batas, no? Kundi porket naka-prophylaxis po kami at naniniwala kami na hindi kami magkakahawaan. At hindi naman tayo nagkakahawaan. Wala Setyembre pa yan, ginagawa na natin. Wala naman nagkakasakit sa atin. Correct. Doc Iggy, Banat, bye. Sorry. Tapos na pala si Banat. Doc Iggy. Well, ano mo masasabi ko pa? It's a strategy that is based on the information that we gathered about COVID-19. That it affects the elderly and the vulnerable. So why are we trapping everyone? Why are we keeping them at home? Like our children. And sa akin, napaka-basic yan, nakakalimutan natin eh. That our children are very resilient. And if you want to add ivermectin into the fray, more so that they should come out kasi meron tayong protection. I mean, even the data now, although mas maraming nagkaka-infection, hindi naman dumadami yung mga bata. Puro matatanda pa rin. I hear cases na nagkakasakit ang bata, but I don't hear a lot of children dying. In fact, I haven't heard one lately, at least, on news. So why are we overprotecting them? Why do we letting schools suffer? And I think even for the business side, schools generate business. So if you don't have schools,
para nawawala rin yung business side noon. And people cannot go to work if they have to coach their children at home. So, ipasok lang yun. That's part of the focus protection to allow children to go back to school face-to-face. Oh, natahimik kayo lahat. Kasi presidente yung salita. Akala namin meron pa eh. Akala nyo meron pa. Hindi, start nga yun. Ang di ba sabi nga nila, protect the vulnerable and the elderly. Ang vulnerable, dinidefine yata ng mga doktor natin as those with comorbidities. Elderly, yung above 65 ba yun? Or whatever, no? Hindi Pwede ba? mo nang gawin 60. Pwede na. Pwede mo gawin 60. Hindi pa ako maabot doon. Pero vulnerable ako kasi meron akong high blood. Yon. Ikaw high blood? Parang ang hirap maniwala. Hindi obvious. Hindi obvious. Niloloko niyo ako eh. Yeah. Loko lang. So yun ang definition natin. Ngayon, balik tayo sa medical ngayon regarding the situation. In our country naman, gusto ko sanang tutukan yan. Ayaw pa nilang tanggapin na marami ng studies. Ang dami na binanggit ni Mari eh. Magkakaroon na tayo ng Senate hearing siguro at magkakaroon ng isa pang congressional hearing. And at the same time, I want to our doctors are being dissuaded from what do you call this? Prescribing ivermectin, hindi ba Mari na? Oo. Prescribing and disseminating prescribing ivermectin, hindi ba? Which is not against the law. Nagsulat na si Dr. Rafi Castillo sa PCP at nag-warning siya that he will sue. I was in the phone with Dr. Rafi Castillo kanina and they had a gentleman's agreement with the other doctors na medyo bumabati ko sa kanya. Sabi niya na I will not go on media first. No? Pero I'm giving you the 72 hours to decide. Yeah. Kung anong gagawin nyo. Kaya hanggang Monday evening, abangan po natin yan kung anong sasabihin ng mga medical institutions regarding that. And talking about medical institutions, these are the people who receive a lot of money from Big Pharma. Sorry to say. Di ba? Yes. May isa pa tayong bagong hindi natatakil, Franz. Si Ruby raw. Ruby, Ano? mag-comment ka naman dyan kasi nagmamaneho ka dyan. Broom. Ano? Bro. Well, actually, ako naman, from bilang ang background ko kasi is psychology, no? Mhm. And I mentioned this in our previous episodes nga na, there is, I'm sure everyone here is familiar with Maslow's hierarchy of needs, no? So, parang, and this is in conjunction to what Brian said earlier. Yung mga yung tao, 'di ba, literally does not live by bread alone. Okay? So we have many other needs aside from survival needs, no? And with this lockdown, it's as if parang we have been reduced to survival mode. Diba? With the way the IATF has classified businesses as essential and non-essential, kumbaga as if everything else can be set aside, no? Your other needs can be set aside. Yung importante, nakakakain kayo, may tirahan kayo, gano'n. But, how about yung mga emotional needs ng mga tao, health needs, no? So for example, like yun nga, by closing off, let's say, gyms and spas and certain restaurants, no? Churches. The government is saying that we don't need those. But for example, like getting a massage, it sounds frivolous or luxurious, but it's part of my well-being. It's part of your well-being. Diba? So, who are you to say that a massage is non-essential? Na tumataas ngayon yung stress ng tao,
hindi ba makakatulong ang massage sa pagbaba ng stress? I mean, I'm just being but that's not a very what's this? Yung pang surface level lang siya. Pero sa kabila naman yan, Ruby, yung masahista. Pag kinuha mo yung masahista, may trabaho yung masahista. Trabaho siya, oo. Nakakakain yung pamilya niya. Oo. Alam mo, I was talking to kasi recently na nag-open ang salon kaya nakapagpagupit ang lola nyo, 'di ba? So, galing yung kuko ko rin sobrang haba Brian niya, din, parang usako. Barbero niya. I was talking to these technicians, the nail technicians, the guy who cut my hair. Sabi ko, paano kayo nag-survive in this lockdown? Nakakapag-extra sila. Pag umextra sila, ang home service. A haircut, 100 pesos, yung magpa-pedicure, 100 pesos. Sa mga kapitbahay lang, ganon. Para Sipin lang mo? may pangkain sila. Tama yun. During the whole month, wala silang trabaho, sinarado ang salon. Saan sila Correct. kukuha ng pangtustos nila? Correct. Diba? It's not, how about paying their rent or their utilities? Diba? So hindi ba importante yung mga buhay nila? Correct. So, oo, kaya parang when we look at people na parang basta survival mode lang kayo, parang we're ignoring the other facets of people, na we are multidimensional beings diba? So, pag ini-ignore natin, especially church, diba? At this time, na people are losing hope very fast. Hindi ba ang church essential yun sa well-being ng tao? Pero hindi nang yun, diba? So, yun lang po yung hamon ko sa ating IATF na, please consider the overall well-being of people. We understand the need to contain this disease or whatever, but wag din po nating i-sacrifice yung ibang needs, and lalo na yung pagka-classify ng essential and non-essential businesses. Diyos ko, buhay po ng tao pinaglalaruan natin. So, let us consider carefully. Sabi nga ng isang article na from the Asian Institute of Management, mismanagement of a crisis is worse than the crisis itself. Napakaganda ng point po yan. Napakagandang point. Idadagdag ko lang sa sinabi ni Ruby, yung mga ibang nagtatrabaho dyan na hindi makakapasok sa trabaho kung hindi muna nagpa-test. Kailangan mo na magbayad ng saliva test and then added burden. Wala ka nang kinikita. Bago ka kumita, kailangan mo pa magpa-test ng ilang libo ang gagastusin. Diba? Tapos may iba dyan, magpi-PPE pa. Kailangan magsuot ng PPE bago pumasok sa Pero may isa pa tayong dagdag dyan, Francis, na ewan ko na napag-usapan na yung bagong mandato ni Presidente tungkol sa mga maskara. Dapat daw arestuhin yung mga hindi nagsusuot ng tama ng maskara. Ay, alam mo, ang aking take dyan, bago mag-react at lahat magalit kay Presidente, ang aking take dyan, I think the President is misinformed. Absolutely. It's absolutely misinformed. I hope nga that, si Quisha po is trying to enter tech. At Quisha po, isa pang boss namin yan, magagalit sa amin yan pag hindi nakapasok. Magtatatalak po yan. So anyway, the President is misinformed. And I heard that the President, I don't know, I hope that he wants to meet us, our doctors soon, and we can brief him regarding our plan. Linawin lang natin muna, Francis, kasi yung pag-aaral dyan, one point na nabanggit kanina natin, yung pagbubukas ng restaurant. Sa mga pag-aaral sa labas ng bansang ito, at least, hindi ko alam kasi may nag-aaral sa Pilipinas, pero sa ibang bansa, 1.8% lang ang pagtaas ng infection rate dun sa restaurant. Okay, 1.8%. Pag nabukas so hindi mo nakukuha doon ang virus. Yeah. So, kasi sa restaurant, inaalis pa yung maskara mo di ba?
Kung kaya dapat prone ka doon, hindi ba? Kasi doon ka Pagpasok nagalit mo. ng maskara eh. Pagpasok mo ng restaurant, kailangan suot mo yung maskara. Pag upo mo, biglang okay na Pwede mo tanggalin. tanggalin. O kaya nga, Ano yun? ang point ko, sa restaurant, Napakatalino 1.8 lang %, doon mo pa inaalis yung maskara mo. Indoor pa yun, di ba? Okay. Oo, So, indoor ang aircon pa yun. maskara, Ang maskara naman, Oo. again, less than, mas mababa pa yata. Mas mataas pang restaurant kaysa maskara. Ang According it's to still some- less than 2% ang pagtaas ng infection rate ng dahil sa maskara. The other video I was watching was showing, no? I don't know kung sino familiar dito sa drywall. Yung mga nilalagay sa wall paneling. Yes. Nagtatrabaho doon, very fine yung dust doon. And yung dust na yon magdidikit dito pag nakasuot ka ng maskara kasi mahirap huminga sa ganung environment, no? Yeah. So kailangan mo talaga magmaskara. Ngunit ang nangyayari is nag-iipon dito yung dust ng parang semento, ng semento. Nag-iipon dito. Makikita mo daw sa kung paanong maglanding yung dust na yon sa mukha mo, kung paano fina-funnel ng maskara yung fumes, yung virus at yung dust, yung fine dust na yun. Sa madaling salita, mas lalong nakakatulong sa pag-infect ang maskara dahil parang nagiging Venturi effect, parang ganito. Okay? Mas lalong nahihigop ng tao yung virus nang dahil sa maskara. Correct. Mas mataas yung viral load. At by the way, hindi tayo binigyan ng clinical studies niyan bago in-implement sa atin. Hindi yan sa atin. Sabi ni Doc Iggy yan, lalo na yung plastic na gano'n, yung face shield. Francis, gusto kong balikan yung sinabi mo kanina about yung president being misinformed. Meron akong point lang gusto kong sabihin. Gusto kong parating. Alam mo, tulad ng isang leader of a group or president of a company should not rely on just one source of information for second opinion. I was listening to yung video ng cabinet meeting ng president at nung finifeed siya ng information ni Director General Domingo. Okay. Parang yung dating sa akin, parang yung president natin, parang interesado siya. He wants to help. Correct. And gusto niya tignan, ano itong meron ivermectin. Parang ito clamor to ng mga grupo ng publiko at saka baka nakakatulong to. So there is a desire on his part to listen. Pero if the information that he's getting is incorrect or may misleading, talaga mateturno siya at saka that will lead to a wrong decision on his part. Na yun, ito lang gusto ko iparating. With all due respect to the president, no? You are the king of the nation. You make the final decision. I think it's also unfair if you rely all your data, if you rely on just one source of your data in making the decision. Kailangan suriin mo lahat sang galing. And that, I think, can become an opportunity ng grupo natin, CDCPH. Mr. President, available kami. We just need 30 minutes to 1 hour of your time. Papaliwanag namin lahat to sa inyo. Idadagdag ko lang sa sinabi. Maganda yan. Yes. Yung sa pag-aaral. Angkwisya, pasok. Sandali, dadagdag ko lang para makuha natin yung point, no? Raise yung point ng mask is, nabanggit nga natin, less than 2% ang increase ng infection kapag nagtatanggal ng mask. As opposed to the results of the 14 prophylaxis trials done on ivermectin, which shows an 85% improvement in prophylaxis. Okay? 85% improvement. So yan ang sinasabi. Hindi lang tayo nagbabato ng problema, nagbibigay din tayo ng solusyon. Yan ang trabaho ng solusyon. Never naman tayo nagbato ng problema, Mari. Never naman tayo nagbato ng problema. Puro solusyon. Sige, Krisha, bite ka late. Naligo ka na naman. Mainit. Yan sa mga sige, fellow advocates. I think your topic is about
lies and truths being fed to the president. So napaka-importante nun kasi kung sino ba yung mga taong nakapaligid sa kanya, doon nakarely ang buhay natin eh. Correct. So very unfair yun na isang opinion na isang grupo lang o iilang grupo. Kahit naman sa pag ikaw ay nagkasakit, pumunta ka sa hospital, yung isang sinabi sa'yo ng kahit trusted mo pang doktor, you will look for a second opinion. So this is a matter of not just a few Filipinos, but everyone, even our children, the mental health of our children, the future na niruruwin itong extended lockdown or yung pati pagkawalan ng plano ng mga ibang liderato sa atin. So, saan tayo pupulutin ito kung puro ganito na lang at we are submitting our solutions, our suggestions, pero hindi tayo pinakikinggan. Or, hindi naman natin pwedeng sabihin hindi tayo pinakikinggan. Baka naman, binabakuran kasi tayo. So sana mawala lang yung mga bakod na yun at pagbigyan lang tayo bilang mga mamamayan din. Ayun. Oo nga. Kasi may mga bulong brigade eh. Can I say bulong something? brigade. Sige, Doc. Ako naman, ang tingin ko, dun sa nakita nating video about the president holding a press conference or conference with his yung mga trusted niya dun sa Malacanang or anywhere. Nakikita ko naman si President Duterte is open-minded. Yes. Kasi may sinabi siyang something about ivermectin na maganda eh. Sabi niya, kahit na iota of evidence, meron ba kayong masasabi? Ang problema lang, yung kanyang cordon sanitaire. Ito sila Eric Domingo, filter. etc. So, ang kailangan lang natin, siguro, I think, we should pray that we can penetrate that cordon sanitaire. So, yung mga ginagawa natin na we are working through people na malapit kay President, pagpatuloy natin yan. But we should pray na meron talagang isang tao na malapit sa kanya or mangailangan siya na makinig dito sa isang taong ito na very open siya sa cause natin. Especially yung promotion ng ivermectin. Kasi pagka meron na tayong breakthrough, si President, madali na yan. Kasi ngayon parang nag-wonder siya, itong mga doktor na ito, masyadong masigasig. Nakikita Logical naman ng Pangulo, Doc Jade, di ba? Tinatanong niya yung mga tamang tanong eh. Yes, oo. Ito lang nakapaligid sa kanya. Kaya I hope na itong mga nakapaligid sa kanya matauhan o kaya magkaroon sila ng enlightenment para kung ano yung sasabihin nila kay Presidente ay maganda para sa bayan. Ganon. Meron siyang magandang sinabi si President Duterte, yung parang, how come these doctors are willing to put their reputations at stake, to advocate this drug? That for me is a critical question. It shows me that nag-iisip si Pangulong Duterte yun nga, he's asking the right questions eh. Kasi bakit ba naman pag-aaksayan pa ng panahon ng mga doktor yung gamot na ito kung wala namang idudulot, di ba? And at the same time, they put their reputations, their professional careers at risk. Licenses nila. Oh. Yung licenses nila na they are dragged into intrigue, into all these Kami yun. Yes. Yeah, and fellow CDC, I think Pakita ka, Doc Iggy. napakalakas na rin ng ingay ng ivermectin. Hindi lang naman ito kagagawa ng konting grupo katulad natin. Napakaliit natin para maggawa ng ingay. Pero I think this is word of mouth ng mga pasyente mismong gumaling sa ivermectin. Hindi mo naman maide-deny yun eh. Hindi mo yun maitatago na yung mga tao na nag-try na ivermectin after 2 days, wala ng symptoms. After 4 days, nag-swab, negative. So, paano mo i-deny yung mga data and mga facts na yun? Di ba? Mahirap itago yan. Last words na tayo. 4 minutes. Sorry. Alam mo, itutuloy namin tong show na ito. Ewan ko kung saan, but I'm sure itutuloy namin ito. Hanggang makinig ang presidente sa atin. So, last words na, please. Just 10 seconds. Mr. President, ako na muna. Mr. President, makinig po kayo sa amin, please. Gusto namin po kayong makausap at gusto ko bang magpa-picture together with you.
At saka bibigyan po namin kayo ng ivermectin at solusyon para i-end Na itong mga human lockdown grade. sa ito. Flatten the Human Fear grade t-shirt. po. O, sige. O, next. Ako na muna para makalayas na ako sa mga kababayan, Flatten the Fear. Merong solusyon, hindi po to death sentence sa pag nagka-COVID ka, patay ka kagad. Early treatment po yung sinusulong namin para po tulungan ang gobyerno na hindi po ubusin ang kayamanan ng mga natitira pang yaman at kung meron pa kasi lahat po ay naghihirap na. So, Flatten the Fear and please believe in early treatment. May mga datos po. Thank you. Okay. Next. Ako. End the lockdown, period. Okay. And the lockdown. Okay, next. Ako naman, Francis. Mm. Mr. President, siguro, I'm sure na iniisip nyo, ano itong grupo at ano yung interest nila? Ano yung habol nila? May vested interest ba sila? Mr. President, wala po kaming vested interest. We do this only for the good of the nation and to save people's lives. Okay? Kaya kung iniisip nyo, sino ba ito? Baka kung sino-sino lang yan. Hindi po. Itong grupo na ito ay composed of mga doktor, mga economists, statistician, businessmen, people from all walks of life. Who has nothing to gain. Photographer. And has nothing to gain. Has nothing to gain. Para lang sa bayan po ito. Yan lang. Yes. Please, makinig kayo sa amin. 30 Okay, 10 minutes to seconds. 1 hour lang. Yes. 10 seconds. Ruby. Pangulo, we want you to succeed. Pangulong Duterte, we want you to be successful. Malapit na pong matapos yung term ninyo. And gusto po namin na sa alaala po ng mga kababayan, no, naging mabuti po kayong Pangulo. At during the time when it was crucial, you rose up, no, and you answered to the call of the time. And we wanna see you succeed, sir. So please work with us. Thank you po. Mabuhay po kayo. Thank you. Doc Jade. Thank you. I'd like to thank the president because he's open-minded. I think he's open-minded with the comments that he made. And Mr. President, we would like to help you succeed in your remaining months in the presidency. And we would like to offer our services to flatten the fear and at the same time lower the incidence of COVID to pre-COVID levels so that our country will enjoy the benefits of its richness in terms of the natural resources and the human resources, which will bring wealth back again to our country and people. Okay. Final words, Doc Iggy. Okay, saan nyo na closing? Yeah. Saan na ba? 15 seconds. seconds. President, we walk the talk. We're not in here just for show. So please take us seriously. We want to help our fellow Filipinos, that's all. Amen. What they said. Okay. Okay. Salamat po. Good Maraming night. salamat po Goodbye. sa Flatten the Fear at DZRJ. Thank you Thank very you. much. Thank you. Thank you, Dave Francis. Again. Bye. The views and comments of the hosts and guests